sa tingin ko, kung talagang ang inaalala na itong MTRCB chairman or chairwoman ay yung mga kabataan, yung kaisipan ko noon ng mga kabataan na hindi dapat malason. Kung yun ang kanyang concern, siguro, siguro kahit papano, meron siyang study, meron siyang experiment na ginawa. Ano ba talaga yung nangyari noong July 25 sa It's Showtime, yung pagkain ng icing ni Ayon at ni Vice? Ano kaya sa tingin? Ano kaya ang pakiramdam? Ano kaya ang reaction ng mga kabataan? Yung talagang mga bata, ah. ano kaya ang, ang magiging, magiging um, uh, kaisipan o ano kaya ang papasok sa isip ng mga kabataan yan kung mapanood nila o yung mga nakapanood halimbawa nga nung issue na yon o nung, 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 incident na yon sa it-show time noong July 25. Dapat ginawa niya yan. Di ba kung talaga ang concern niya? ayun nga, mga kabataan. Sabi niya kasi dito, hindi daw niya hayaan na maguluhan ang isip ng mga kabataan. <laughs> Alam niyo po, lalong naguluhan. Bakit? Nagtataka kasi ang mga kabataan ngayon na nanunood ng It's Showtime madalas. Nabibigay aliw sa kanila kasi ang It's Showtime kaya hindi talaga nila pinalalagpas yan. Lalo na po yung mga portion, lalo na yung mga segment na pambata. Okay? So ngayon, lalong naguluhan sila, bakit natanggal lang it Showtime? Alin ang mali doon? Alin ang ginawang masama na itong mga host na ito? ba diba, lalong naguluhan, hindi nila alam yon. Wala sa kaisipan ng mga kabataan yung ganong klaseng malisya na nasa inyo lang ng mga haters ng it show at ni Vice Ganda nga at ni Ayon. Una pa lang, nakita na natin kung, kung ano motibo ng isang ng MTRCB sa ginawa nilang ito. Dahil kung kung talagang kung talagang fair, okay, kung talagang concerned sila, abay napaka haba na napakarami ng pagkakataon o national television na meron tayong mga naririnig na mga politiko na nagmumura at kung ano-ano pang kabulastuan ang ipinapakita sa ating mga kababayan. Pero walang aksyon. Pero walang ginawa. Ano yun? Double standard tayo? Dahil, dahil ito ay, dahil iniisip niyo pala na ang ABS-CBN ay hated na maraming ng 31 million. Malabo yan. Wala kayong ka-idea-idea ngayon, lalo na kung gaano katindi ang galit ng mga netizens kay Lala Soto sa iyo, MTRCB chairperson. Dahil, unang-una, wala ka namang problema sa galit ko, no eh? Dahil noong, noong or bago pa man ipalabas yung decision, sinabi mo na magalit na ang dapat magalit. Yung, yung, yung tipong mo come on, magalit kayo sa akin. Tapos ngayon, ikaw ang nagngangangal-ngal At kuno ano nga ay doon sa mga nasa social media na matindi or, or napaka-negatibo ang reaction sa kanya. Ano po bang galit ang gusto niyong makita? Paano? Yung galit na wala lang, tahimik lang, ay hindi galit yun. Alright? Isip-isip. Okay?